For today's video, samahan nyo kaming kakain sa 71 Food House Catering Services. So dito, sa halagang 288 pesos, ay mabubusog na talaga kayo mga friends. Ang sarap ng kanilang mga pagkain. And here, mayroon tayong iba't ibang klaseng ulam. Ito yung mga paborito natin, lalo na yung humba. Napakasarap talaga mga friends. So of course, hindi mawawala yung rice sa ating kainan. Mayroon din tayong macaroni salads. And then, mayroon din tayong mga fruits pangpawala umay. Sana nag-i-enjoy kayo mga friends sa panonood and visit na kayo sa 71 Food House Catering Services. Napakasulit ng kanilang mga pagkain mga friends. This food buffet located at Turil, Davao City in front of Doña Carmen National High School. Thank you so much for watching. This is MG Channel. Have a great day everyone.